Huwag mo mga food. Huwag mo mga food. Mabay na. Bet. Sige ah. Sila ta. Pengen. Bye-bye. Bossy. Bye. Ikot, ingat! Bye-bye, mama. Okay. Sa maliit na tahanang ito, nabuo ang malaking pangarap. Dito lumaki si Rene Clert Baterbonia o mas kilala sa palayaw na Bobet. At sa labas pa lang, di maikakaila na ipinagmamalaki siya ng kanyang pamilya. Hari ng basketball kung ituring si Bobet sa parteng ito ng Talacogon, Agusan del Sur. Ultimo barangay, welcome to Baterbonia Country, ang isa sa lubong sa sinumang dayo. Anak si Bobet ni Rene at Rovelyn, pangalawa sa 7 magkakapatid. Hindi madali ang buhay para sa pamilya, pero buo sila at natatawid ang pang-araw-araw kahit papano. Lisod kay bisag baon gani nila diri nga wa pay kan wala. And then pang konsumo namo is wither ana. Kung pila lang ang income maure bahin-bahinon. Ako ba na mag-drive sikad. Ako usahay mamaliga sa kanten. Then maglutong suman ka ng palagsing. Bisag unsa nya pag mahuman na ang suman, mangangkat na pud kog isda isuri sa mga silingan para lang madubli-dubli ang income nga dili mi makulangan. Pag naa siya buhaton, musulti man siya sa ako ah. Kung naa siya adtuon, musulti man pud siya sa ako. Di man pud ingon nga magbuot-buot siya lakaw, magbuot-buot siya kuan dili. Mo chat pa yun na ma. Makaingon ko nga akong anak ang uban mo ingon buotan. Tanan ang uban mo ingon buotan. Pero ako has inahan, na panahon nga, siyempre, imong anak, mo-adjust jud ka. Ay panahon nga, noon, buotan siya, kasamo wag yun siya labad, anak. Pero bisag unsa kabuotan niya, wala po na ako giabusuhan. Mao nang makaingon ko nga, dili siya ingon 100% buotan. Ay wala na ako nag-expect. Wala na ako nagitumong sa iya nga 100% buotan siya. Bata pa lang nakitaan na ng ama si Bobet ng talento sa basketball. Para kay Rene Sr., di lang height ang minana sa kanya ng anak na 6'4", kundi pati ang hilig sa laro. Og magdula ko basketball og mga normal nga dula, tudloan ako siya nga mauna ang buhaton, mag-dribble, itsa. Gamiton ang kuan nga unsaon pag paagi sa bulang makasyat ka, tudula kog lagi nga lugar. Mobano na ako siya para kanang kuan na siya maanad na iyang kaugalingon na makadayo-dayo na siya. Di na siya kulbaan. Sa tabi ng Agusan River, sa basketball ring na ito nayari sa kahoy ang poste, nagsanay si Bobet. Dito niya inaral ang magiging tatak niyang dunk. Ako pa siyang gipa-training dito sa Butuan. 2 ka bulan, nagbayad pa kong training, nagkuan pa kong minsan na kanang boarding house, kaon niya. Gihuman man pod niya. Naami mga kontak nga mga number, pero number lang. In personality, mga tao na makaila. So, ingato lang among gipanghawakan, number lang, pero amo pod tong grab. Wa ko'y ingon nga, basig di takakuan, okay lang. Ako kung try na to, wa may mawala sa itry. Dili na siya
badlongon, buotang kaayo niya. Kuan tungod sa among pagpadako, pagdisiplina sa iya ni kuan gid ni resulta sa maayo nga bata. Humble gid kaayo nga bata. Nya tudlon pud nako nga dili na kanang og hambugiro ka, murag wa kayo mo idol sa imo pero wa ka humble ka daghay mo idol na sa imo nga mga batan-on or mga tao. Hanggang sa mag-junior high school sa Ananda Marga Special Institution o AMSAY, kung saan nakilala niya si Coach Ruel Abellera. Taong 2022 mula Agusan del Sur nakipagsapalaran sina Rene Clert at kanyang mga magulang sa Davao City para maipagpatuloy ang kanyang edukasyon sa pamamagitan ng sports. Tinanggihan man siya ng ilang mga paaralan pero may isa ang naniwala sa kanyang kakayahan. Tinutukan ni Coach Ruel ang training ni Bobet. Ayon sa kanya, marami pa siyang kailangang matutunan sa basketball. Kaya araw-araw na nagsasanay si Bobet, determinado na paghusayan ang laro. Sinabihan ko siya na, ano bang gusto mong marating? Siya, gusto ko maging basketball player. Kasi doon sa amin, lagi akong binubuli. Kinakantsawan nila ako na hindi marunong. So, sabi ko sa kanya, hindi dapat ganyan. Kung may gusto kang abutin, unahin mo muna paano isipin sa sarili kung sino yung talagang magbibigay ng lakas ng loob sa'yo. Sabi niya sa akin, basta porsigido ako, coach. Di, gusto ko yung tamang sagot. Sabi ko sa kanya, huwag ka na mag-isip. Ito, gamitin mo. Sinong kasama mo nandito nang pumunta? Sinong mga taong may tiwala sa kakayanan mo? Mama at papa ko, coach. Mga kapatid ko. Sila yung gawin mong instrumento na magiging malakas ka. Sa pamamagitan na mangarap ka para sa kanila. Hindi yung mangangarap ka na maging basketball player ka lang. Para kang mama to, coach, para sa kapatid ko, para sa pamilya ko. Kahit na hindi madali, tinuloy ni Bobet ang pangarap. Bumilib si Coach Ruel sa tibay ng loob ni Bobet. Halos hindi nga umuwi sa kanyang probinsya dahil tutok sa kanyang mga ensayo. Bala, pilmi mo basta maning kamot lang mo unsay kaya ninyo. Kahit na maambon pa niyan, kahit na tirik yung araw, wala kang marinig na sasabihin ni Rene na, Coach, ayaw ko na. Sa Daprisa Games namin, makitaan ko na talaga na nag-evolve na yung bata. Nung tinanong ko, oh, kamusta? Nakapaglaro ka na ulit sa inyo? Kalaro mo na ba yung mga barkada mo? Sabi niya, oo, Coach. Di na nila ako matatalo ngayon. Noong 2024 sa Governor's Cup All-Star Games sa Agusan del Sur, na-discover si Bobet at na-recruit ng Ateneo de Davao. Lalong nahubog si Bobet sa basketball nang mag-senior high sa Ateneo de Davao University. Isa si Matt Cayetano sa naging teammate ni Bobet sa Davao Eagles. Pamilya rin ni Matt ang tumulong kay Bobet para maging scholar. Para kay Matt, higit pa sa isang kaibigan si Bobet. Para na rin niya itong kapatid. Pag sa loob at labas ng court, mahusay na lider ng kanyang team at magaling sa pagbibigay ng kumpiyansa at lakas ng loob sa kanyang teammates. Actually, napansin ko sa mga out of town games namin, maalala ko sa Brunei, sa Manila, yun sa Cagayan, siya ang palaging nagme-make friends na sa ibang team. Sa lahat ng ang pinaka hindi ko talaga ma-forget is sa lahat ng games, every time may mga tumba, whether kasama or kalaban, tulungan niya niyang makatayo. So if like matumba or kahit yung matamaan niya na hindi sinadya, mag-sorry talaga yun siya. Bilang bahagi ng Davao Eagles, tuloy ang naging pagpursige ni Bobet sa basketball, di lang para sa kanyang kinabukasan, kundi para sa kanyang pamilya. Hanggang sa naging maugong ang pangalang Rene Clert Baterbonia.
Matapos ang makasaysayang unang beses na pagkapanalo ng Davao Eagles sa palarong pambansa Secondary Basketball Boys noong 2025. Hinirang siya na MVP o Most Valuable Player. Hindi ako kasali last year sa qualifiers ng palaro dahil hindi kami nakapasok ng Dabraa. And now is naka-champion kami. Gumawa kami ng history sa Davao Region na champion. Thank you din sa Davao Region. Thank you sa nagasuporta sa mga diha. Champion me. Nakuha na mo. Wala mo na mo gibigo. Malaki rin ang ginampanang papel ni Bobet sa pagkapanalo ng Pilipinas sa basketball ng 14th ASEAN School Games. At sa palarong pambansa nitong 2026, isa siya sa mga star players. Sikat at maraming nagpapapicture. Kilalang kilala si Bobet dahil sa kanyang signature dunk. Napakasaya ko and thankful kasi isa sa mga pinapangarap ng mga tao na makapaglaro palaro pambansa ay isa ako doon. Siyempre, parang inspiration ko na rin to dahil sa hometown ko. Gusto ko ipakita na hindi lahat ng mga taga-probinsya is nandun lang sila talaga. Para ma-shine yung future nila, kailangan nila mag-sacrifice. Mangarap ka lang, libre talaga mangarap. Pero mas maganda kung mangarap at aabutin mo talaga. Sobrang bait na bata, sobrang wala siyang, kahit sinong player, wala siyang kaaway. Sa loob ng court, sinusuntok siya, pero siya pa yung nagsusorry, sobrang humble. Kahit ang dami niya nang na-achieve na achievements sa basketball, pero sobrang humble, wala kang makita na yabang. Sobrang bait. Parang kapatid ko na yun. Everyday kasi magkasama eh. So, before the palaro, starting last year, before yung champion ng palaro, Monday to Sunday yung practices namin. So, araw-araw kami magkasama for 2 years. Pero di lang mga taga-suporta ang nakapansin sa galing ni Bobet, kundi pati ang kanyang dream school na kolehiyo, ang Ateneo de Manila University, na nag-alok ng athletic scholarship para kay Bobet. Tiket ito para mabago ang kapalaran niya at ng kanyang pamilya. Bago lumipad pa Maynila, nakasama pa ni Bobet ang kanyang ina. Ato pa si Bobet, si R. Kristen. Pumirma ng mga keychain na pwedeng ibenta para makatulong sa pamilya. Mabay na. Pagkatapos, hinatid ng pamilya si Bobet sa airport. Baon ang pangarap. Inanunsyo po ng Ateneo de Manila University na pumanaw ang 2 miyembro ng kanilang men's basketball team. Kinilala ang mga yumaong student athletes na sina Divine Adili at Rene Clerk Baterbonia. 8 ng Hunyo, 4 na araw pa lang matapos ang pamamaalam sa airport, tumama ang trahedya sa dapat sanay team building activity ng Ateneo Blue Eagles sa Dipakulaw, Aurora. Nalunod si Bobet. Gayon din ang teammate at Nigerian national na si Divine Adili. Gumulong ang samot-saring investigasyon sa kung ano ang nangyari at kung sino ang may pananagutan. Pero sa huli, wala na sina Divine at Bobet. Naagi sa ilang mga sport, ako nung gisuportahan kay para makasurvive sa kalisod. Kabalo na sila kana. Ayun, wala nila gi-orient nga, ma'am, pag ano mohang anak, na ami training inana. Eh, kung di pasapot lang ko nila ka na anak, pumusugot. Palag, magkalisod na din ako siya yan to dito. Sa karo. Sa pag-uwi ni Bobet, ganito ang naging salubong sa kanya. Umagos ang luha mula Davao hanggang Agusan del Sur. Salubong sa batang hindi man kilala, pero nakita ang sarili sa kanya. Siyam na araw bago pumanaw si Bobet ay nakapaglaro pa siya sa EOC Gym sa Provincial Government Complex para sa palarong pambansa na punong-puno ng mga tao at madaling araw pa lang ay nakapila na ang mga tao na gustong mapanood ang laro ng kanilang ipinagmamalaking kababayan. 3 araw bago namatay si Bobet, nabanggit na may team building sa Aurora pati na ang umano'y aquatic training. Sabi ko, saan ka? Sabi niya,
Dorm lang, coach. O bakit ang puti ng wool mo? Higaan mo, puting-puti. Unan mo, puting-puti. Damit mo, puting-puti. Tapos yung mukha mo, parang kumikinang, sabi ko. Tapos tumawa, yung tawa niya na tinatakpan, na kaganon yung kamay. Tinatakpan, tawa siya. Tapos wala akong makita sa mukha niya na may simangot, may lungkot. Sabi niya, ito coach, maganda kasi meron kaming aqua. Kung pwede, mag-skip ka. Kausapin mo yung panel of coaches. Kasi sa tagal ng pagsasama namin, alam ko talagang bigla nawawala yung breathing niyan eh. Labis namang nalulungkot ang matalik na kaibigan ni Bobet na si Sabrina, valedictorian sa kanilang klase. Simula junior high, tumutulong sa pag-aaral ni Bobet si Sabrina dahil minsay nahihirapan itong isabay ang pag-aaral at pagiging atleta. Sana i-help niya kami na sana i-help mo kami na ma-accept yung nangyari sa'yo. Kasi may mga plans na sana tayo, tapos wala na. Kahit ako, hindi ko alam paano ako mag-continue. Na wala na magtawag sa akin, wala na mag-reach out. How much more sa family niya, kaya sana i-help niya kami. I-guide niya kami kung paano namin to i-accept, kung paano yung pag-continue namin sa life. Disbelief. Hindi po ako nakapaniwala na wala na siya kasi sobrang tagal namin nagsama everyday, dito kami nagpa-practice. So parang the thought of wala na siya parang di pa sink in sa akin until nakauwi ako ng Davao nung nakita ko na siya. Hindi rin inakala ni Jocelyn Noha na ito na ang magiging kapalaran ng kanyang apo. Regular siyang kinukumusta ni Bobet kahit nasa malayo ito. At isang araw bago lumuwas ng Maynila, nag-abot pa ito ng pera sa kanyang lolo at lola. Sakit gid kay gusto na ako patubago na ako siya. Sa ako kay akong gingnan na. Tubaga sa si Mami bit. Idugay pa ni mako akong kuan batik tungod sa akong kamingaw. Yani gabi na milo ko mo sinina kay gidala sa inahan gikan sa Davao. Nagilak na ko. Kay akong simutan ang iyang baho. Kay masinina. Na maglingkod-lingkod ko, na magabi, matulog ko, alas 2 kamatan ako. Akita mo na ako yung mga picture, akong kuhaon, akong lukalukan. Na maghilak ko. Siya labi lang yung pangandoon, takuha pa naman yung anak na. Si Mami, tagaan tamog allowance. Pagpaabot lang kay kaning June, na daw siya allowance na sa Manila. Si Mami, tagaan tamog allowance. Nagkinaminam na. Kanang kinumidyan niya istorya ba tinuod ba kaham sa 5K inyong bulan. Naalala rin ni Lola Jocelyn ang kabutihan at pagkamatulungin ni Bobet na kahit na most valuable player na ito, tumutulong pa rin sa mga magulang sa pagtitinda ng isda. Adto naman sa palengke kay padton sa mama, lagi mami adto mi. Pabuti tabagin sila ng mga isda pag hindi sagutan. Pagkuan maguli din kung hano uli man lagi mo hurot na mo baligya. Kay daghan mo customer. Tungod kay siya MVP daghan si kaila. Hindi mapigilang manghinayang ni Lola Marilyn habang binabasa ang huli niyang mensahe kay Bobet bago ito tumulak patungong Maynila. Hindi niya akalaing yun na pala talaga ang magiging huling mensahe niya sa kanyang minamahal na apo. Amping Bobet pre always. Andito lang sa Tagalog pa po, sir. Andito lang kami para sa iyo. Sa mga pangarap mo. Mamimiss ka namin. Hindi ka man lang nakapunta sa bahay. Kasi matagal na ka nang umuwi, kaya pala hindi na sumukawin na mo. Yun ang last na message ko sa kanya. Sabi niya, yung reply niya, salamat, Mami.
Gayon sa yung hindi ako makatulog, sir. Kung alam ko pa lang, hindi naman importante yung duty ko sa barangay. Sana sumama ako sa pagpunta sa San Franz. Inalala rin ng mga kapatid ang kabutihan ng kanilang Kuya Bobet at nangako na ipagpatuloy ang pangarap nito sa kanilang pamilya. Padayon ako sa inyo sa niya. Sila mga magpapa, panigamutan ako, namakuhaan ko sa kong eskwela, ng magpapa kay ipatilaw na ko sila kung sa wala nila natilawan itong una. Kanya, mo ito, magpadayon ko sa basketball para kay Kuya Rene. Nataga na siya allowance. Ang sobra na ihatag niya sa kamama para makatabang pod o makapakaon niya. Kaya gusto daw siya madato god para dili na mong problema ang mama. Oo. Wala man ang mahimo. Matay naman siya. Bet, itong mga plano nato sa una nga gusto nato kaboton. Ako na lang jud isa maningkamot para sa atong manghod. Maningkamot ko para nimo. Himuon na akong tanan para sa atong pamilya. Sa labas ng bahay ni Bobet, kung saan nakapaskil ang mga ipinagmamalaking tagumpay ni Bobet, ngayon tila nagsilbing memorial bigla. Sa loob, tanging ang mga medalya at parangal na lamang ang nagsisilbing alaala ng kanyang mga husay at potensyal na mas magiging magaling na basketball player. Daghang kay kami ngawon sa iya. Kanang uli siya nga daghan mangita sa iya, di makakuan sa balay, di makahalos di maka-standby diri sa balay ug dugay kay daghay manghagad, manlakaw ana. Nya parte sa kanang words nga tawagon ko niyag pa. Manay isa. Ano yung matawag sa paging anak. Parte ni Bobet. Hingaw kay siyempre anak pa. Gawas na sa anak, best friend mo pa, diba? Kay akong anak nga lalaki kanang panganay ud nya siya. Wala na pud na akong best friend. Ginasumbungan sa tanan problema. Unya kung unsa pud ilahang mga kuan ginasumbong pud sa tuwahan. Dili masukdan, walay kasukudan sa kasakit. Kung nihilak sila nga wala gani nila kaila. Samot na kanako magikan sa pagbuntes hangtod sa pagpadako akong kauban. Idinaan din ang labi ni Bobet sa Ateneo de Davao, kung saan nakiramay ang buong komunidad sa pamilya. Before me niadto palarong pamansa ni Champion Mig Davraa. Sa Davraa naka-earn me og incentive na 10,000 pesos. Naibalaan po nako nakatong 10,000 pesos na to. Yatag niya siyang family. Kaya para ma-accommodate ana siya na para na-vape ang atong balay. Kaya tibok Pilipinas sa mga to sa Agsor. Dagag mga parents, mga parente sa mga gikan diri sa Ateneo de Davao, dili makabuk og hotel. At least natay gamay ma-accommodate sila ha. Padulong na mig airport, gasturya mi. Kayang mama, night before, nipalit og 20 or 10 kabuok na jerseys ni Bobet. Kay gusto niya ibaligya. So, niingon si Bobet na ayaw kabala ka howdon ako dito sa Manila. Kay kung howdon ako dito sa Manila, mas daghang jerseys, palit sa mo.
Dito sa Talacogon Gym, ibinurol si Rene Clert at ang gym na ito ay naging saksi rin sa kanyang karera sa basketball dahil nakapaglaro siya dito dati sa Governor's Cup kung saan siya na-discover at na-recruit ng Ateneo de Davao University. Napuno ang gym ng mga nakakilala kay Bobet sa loob at labas ng court. Iba-iba ang ginamit na salita pero iisa ang gustong sabihin. Maraming napasaya at na-inspire si Bobet sa kanyang murang edad. Murag walay pagkahuman sa salamat. Murag naiuban nga salamat tapos na. Pero kani karon is salamat hangtod sa hangtod. Wala ko nag-expect. Ngayong ani di ay kadaghan ang mag-attend or nagpakitag condolences sa ako. Nangako rin ang pamunuan ng kanyang alma mater na itutuloy ang pagtupad sa pangarap ni Bobet na matulungan ang pamilya. Isa sa mga pangarap po ni Bobet ay matutupad. Yung pangarap na nagdala po sa kanya sa Maynila at iwan ang kanyang pamilya rito sa Davao. Ang pangarap niya na ang kanyang mga kapatid ay bibigyan po ng Ateneo de Davao University po ng scholarship. Tuloy po natin ang pagdarasal sa pamilya po ni Bobet. Parang pangarap po ni Bobet sa kanyang pamilya ay matupad. Kahit na po sobrang lungkot po natin, wala na po siya, pero bubuhayin po natin si Bobet sa pamamagitan ng pangarap niya sa kanyang mga pinamahal sa buhay. Marami ang nanghinayang sa biglaang pagkawala ni Bobet, isang bata na nangarap, umalis ng tahanan at nakipagsapalaran alang-alang sa pamilya. Ang kwento ni Bobet ay kwento ng maraming Pilipino.